nasa tapat tayo ngayon ng St. Rap Medical Center. Pupunta tayo dito sa Changi. Ganap tayo ng mabibili. Rockin' Adventurer. Ano kasing isda ito, ate? Dorado, no? Galing ano, no? Batanes, no? Magkano yung kilo nito? 260. Sarap yan, no? Wala naman tayo puro ganyan. Bariyan ng sukli. Oo, sila. Magkano kayo? 110.